And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Alam ko na magiging masaya siya sa piling ng iba at hindi sa piling ko. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang JP. Medyo matagal nang nangyari to sa buhay ko. Nakapag-move on na ako. Actually, ang lahat. But I just wanna share this story of mine para makapag-inspire ng ibang tao. This is my secret file. Back in 2013, sinagot ako ng girl of my dreams ko. Second year college kami noon. Parehas kami ng course. Sobrang saya. Lagi kami magkasama every lunch. Sabay kumakain. Lagi kong katabi sa classroom. Tulungan pag may mga project, reporting, thesis. And even nung nag-OJT kami, magkasama pa rin kami. At lalong-lalo na, damayan kami kapag may problema sa pamilya. Very open kaming dalawa sa lahat ng pinagdaraanan naming problema. Year 2016. Graduation. Sabay naming natapos ang aming pag-aaral. Masaya kami at ganun din ang pamilya namin. Saksi sila sa mga pinagdaanan namin. Then after graduation, naganap kami ng trabaho. Iniisip namin noon, it's time to give back sa mga magulang namin. Sa awa naman ng Diyos, nakahanap kami ng trabaho. Yun nga lang, medyo napalayo ako kasi sa Manila ako nakahanap ng trabaho. Siya naman sa probinsya. Nung una nakakalungkot kasi nasanay kami na laging magkasama. Ang communication namin through chat or video call na lang. At minsan na lang akong makauwi ng probinsya kasi one day lang ang off ko sa trabaho. Then after 6 months sa trabaho, nag-resign ako. For self-improvement and career development. Nag-decide akong mag-apply ng isang managerial position sa isang fast food. Since graduate naman din ako ng college, why not? Sobrang supportive ng girlfriend ko that time. Ipinaramdam niya sa akin ang suportang kailangan ko. Luckily, natanggap ako sa inaplayan kong trabaho. Manila pa rin yun. Nagumpisa na ang training ko. Marami akong natutunan. Kasama na ron ang challenges. Nagkaroon ako ng mga bagong kaibigan. At sa training kong yun, meron akong nakilalang babae. Matalino siya at maganda. Kabatch ko siya sa training. Lagi ko siyang nakakausap. Ang gaan-gaan niyang kasama. Every time na nagte-training kami, tinutulungan niya ako. Siya rin ang nilalapitan ko. Matalino kasi siya
Napaka-approachable pa. Hindi ka talaga mahihiyang lumapit sa kanya. Hanggang sa nagkaka-text at nagkaka-chat na kami. Eto na rin yung time na laging nang nagseselos ang girlfriend ko. Kasi nga, minsan na lang akong makauwi sa probinsya. And then, one day off ko, umuwi ako ng probinsya para ayusin ang problema namin. Sa awa naman ng Diyos, naayos namin. But after few months, lagi na kaming nag-aaway nang dahil sa selos. Dahil sa pinagseselosan niya ang babaeng kasama ko sa training. Na kahit anong paliwanag ko sa ex-girlfriend ko or sa girlfriend ko na wala kaming relasyon, hindi pa rin ito naniniwala. Well, aminado naman ako na lagi kaming nagkukwentuhan ng babae, nagtatanungan tungkol sa trabaho at pamilya. At hindi ko i-deny na may paghanga ako sa babaeng yun. Sino ba namang hindi magkakagusto sa kanya? Wala ka nang hahanapin pa. Pero kahit ganun, iniwasan ko na ma-in love sa kanya. Dahil alam ko na ikakasira yon ng relasyon namin ng girlfriend ko. At alam ko rin naman na yung girl na yun ay may boyfriend na. Since high school, sila na nito. Kaya sobrang tagal na rin nila. So kahit anong paliwanag ko sa girlfriend ko that time, nauuwi pa rin kami sa selosan at away. Then October 2017, walang araw na hindi kami nag-away. Doon ko napagtanto na parang ang hirap pagsabayin ng trabaho at love life. Lalo't nagsisimula pa lang sa trabaho. Dapat focus sa training. Dapat magandang ipakitang performance. Kaya kahit masakit sa akin, pinili ko na lang na maghiwalay na kami ng girlfriend ko. Sa katunayan, hindi ako gumawa ng paraan o hindi ako lumuwas ng probinsya para makausap siya at maresolba yung problema namin. Mas pinili ko kasi yung trabaho kaysa sa kanya. Sabi ko sa sarili ko, after training, babalikan ko siya. Aayusin ko yung problema. Pero doon ako nagkamali. Hindi ako nagpakalalaki. Hindi ko siya inarap. Sobrang sakit nga eh. Nung nalaman kong wala na pala akong babalikan. Nabalitaan ko na masaya na siya na merong nanliligaw sa kanya. So after ng training ko, hindi ko na itinuloy ang pagluwas ng probinsya para kausapin siya at makipagbalikan sa kanya. Nagpaubaya na lang ako. At pinilit kong isaksak sa kokote ko na career ang dapat kong piliin. Kahit masakit, mas pinili ko na lang maging masaya para sa kanya. At alam ko na magiging masaya siya sa piling ng iba. At hindi sa piling ko. Alam mo, DJ Rocky, kung may natutunan ako sa nakaraang relasyon ko. Ito yung career, nandyan lang yan. Nakakapag-antay. Hindi yan mawawala as long as you are hardworking and passionate. Malayo ang mararating mo. Pero ang true love, mahirap hanapin. Parang ginto lang yan. Pwedeng kumupas. Pero yung halaga, hindi magbabago. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagkonsidera sa aking kwento.
Muli, ako si JP at ito ang aking secret file.